Hi, Van! Mega shoutout. Hello, Lani! Mega shoutout! Saglit, lalagyan ko lang ng harang. Share lang ako saglit, ha? Ay! Nakita niyo yung damitan. Saglit, ah. You look so beautiful in white. Mega shoutout sa inyong lahat. Saglit lang, ah. Lalagyan kita ng jacket. Agum. Wait, ah. Hello, Yaya. Mega shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak nyo. Pwede kayo magbaba ng premiere nyo, guys. Kuha lang ako ng ballpen. You look so beautiful in white.
Wala nang ano eh. Wala nang papel. You look so beautiful. Yan, salamat sa inyong lahat. Saglit kumuha lang ako ng papel kasi nilista ako. Mainit. Yan, tapos na. Hi, Joanna Cervantes. Yan, may ka-shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak mo dyan. Yan, may jacket ka na. Kamusta po kayo, host? Mabuting mabuti ang host. Mabuting mabuti pa. Yan, maglilista ako ng entry ha. Yung entry nyo na to, magaganap po to sa July 2. Konting sharing ng host natin. Ganda ng hair ni host. Sana all mahaba ang hair. Papagupitan ko na nga eh. Para maiba naman, parang chase oil. Sa palagay nyo, pwede ba yun? Mas bagay ko yata yung kulot. No? Magkukulot ako eh. Para ano, maiba naman. Share nyo ako, dali. Tapos ano, magpapalaro tayo. Bagay po sa'yo, host, long hair. Talaga ba? Kasi minsan nakakasawa na rin. Diba? Sabi nga nila bagay ko daw. Kaso, pwede natin i-try din yung iba-iba. Iba-iba. Iba-ibang style, ah. Baka sabihin nyo, ano. Joke lang. Yan, maglilista ako ng entry, tapos magpapalaro ako. Guys, huwag po kalimutan mag-thumbs-up at mag-share. Para sa magandang host. Yun eh. Ipin nga natin yan. Ipin nga natin yan, Joanna. Salamat naman. Share nyo na dali. Maglilista ako. Saka tayo maglalaro, ha? WH or Gcash. Tapos, yung entry nyo na to, magaganap to sa July 2. Kailangan nandyan kayo kasi iba yung magko-continue. So, ako na yung bubunot ng mga entry nyo. Magko-continue ng aking live is ang aking kuya. Kasi, baka dumating yung amo ko, di ba? Yan. Una kong ililista si Joanna, tapos si Lani, sino pa yon?
Si Yaya, si Ven Rayosa. Yan. Thank you so much sa inyong lahat. Pa-share ako, pa-share, please. OFW po kayo, host. Opo, dito po ako sa Hong Kong. Kayo po, ipin natin yung sinabi mo. Yan, maglilista lang ako. Mayroon ka bang premiere? Ibaba mo na para matusok na natin. Lahat ng alagad nyo, pwede. Pwede nyong i-thumbs up sa akin para malista natin. Para more winning kayo sa July 2. So, ang ating pa-premyo is WH, Gcash, Load, at Banana. Cervantes. Bago ka sa akin, no? Yan, una kitang inanawa. Na-share mo na ako. Ano yung binaba mo? Gandang Pinay. Wow. Puntahan ko muna yung binaba mo. Baka. Premiere ba yan? Ayan na lang yung thumbs up ko. Ayan na lang yung pin ko, no? Yan, susulat natin yung mga nandyan kanina. Para walang daya. Silangi Graho. Dati na po kayo host, dikit, matagal na. Bakit wala ka pang jacket? Siguro ngayon ka lang pumunta sa live ko, no? No, lagi ka sa iba, no? Joke lang. Si Yaya. Yaya Vlogs. Busy po kasi sa work, kaya bihira makapunta sa mga LS. Bawal CP sa work. Ano trabaho mo ba? Buti hindi ka busy ngayon. Dali, abot tayo 10 magpapalaro na ako. Continue natin yung naputol kahapon. Sorry pala, sorry. Kasi dumating bigla ang aking amo. So, kailangan natin i-end kasi maaga siyang dumating. Di naman nagalit. Kumbaga, paggalang lang din kasi nandyan na sila. Wala naman na akong ginagawa noon. Kaso lang dumating. So, kailangan natin i-stop para paggalang yun. Caregiver po host, day off ko po dito. Dito ako sa bahay ngayon. Caregiver. Saan bansa? Plano ko rin mag-aral ng caregiver, no? Kasi yung amo ko, nag-aano ng caregiver dito sa Hong Kong lang, nagtuturo. Tapos, dito kanya hanapan ng amo. Sa Pinas. Hello, Michi Boy Vlog. Hello po, mega shoutout po sa'yo. Yan, bibigyan po kita ng jacket. Ano yun? Hill Village po, private caregiver. Ganda ng hair ni Ho. Sana all mahaba hair. Ulit-ulit ako nagbabasa ron no? Asan na yung binaba mo? Pipin ko na pala. Ibaba mo nga ulit, Jana. Hindi ko na pin. Yan, mega shoutout sa 7 million in the house. Sige, 10 tayo magpapalaro na ako. Sorry kahapon kasi naputol po yung ating LS kasi po dumating bigla si amo. Parang mas matanda ako dito sa salamin. Palitan nga natin yung mas malaki. No?
kape. Yan, mas maganda catch. Dali, pa-share ako, pa-share. Lilisto ko pa pala si ano. Michi Boy Vlog. Papalaro tayo. Hello, anong pangalan nun? Faisal Abdul. Tama po ba? Yung pagbigkas ko, sorry kung wrong. Yan. Thank you so much, Abdul, for coming. You have entry ready. Lahat po kayo may entry na. Ang entry nyo is, magaganap po ito sa July 2. Konting pa-share lang ni host, kasama kong aking kuya na nasa Saudi, at yung kanyang mga kaibigan. Kaya kailangan nyo ng i-notify nyo ako dyan, i-ring the bell nyo na yan para, diba? Hello, Josa! Mega shoutout sa'yo. Yan ang mag-birthday ngayon, June. Baka naman gusto nyo mag-sponsor. Mag-comment lang po kayo sa akin at sabihin nyo sa akin kung mag-sponsor kayo kay Josa. Si Josa po ay isang napakabait na host yan at napaka-comedy. Kaya pumunta po kayo pag siya ay nag-LS kasi lako, uutot kayo ng uutot. Sa kakatawa, Diyos me. Kahit nga pagod na ako sa pagluluto, 'di ba? Pag napapanood ko yan si Diyos sa Diyos me, garapon. Hello, King Raham, King Raman. Yan, mega shoutout sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong patamsak. Pa-share naman po ako. Yan, thank you. Gilista lang ako sa para makumpisa na tayo sa laro. Kasi mamaya po is luto na naman. Di pa ako nakabili ng dinner. Diyan lang naman sa baba. So, it's okay. Diyosa Mystica. Kakarami na naman si Diyosa. Diyos ko Lord. Patamsak mo na naman lahat yan sa akin, Diyosa. Ala, sorry sa kahapon na. Kasi dumating si Amo. Diyosa Mystica. Always welcome, Diyosa. Ikaw pa ba? Yan, nandiyan pa rin si Lani. Mega shoutout sa'yo, Lani. Mua chup chup. Thank you sa pagtambay mo dyan. Ahmad Karim. Tama ba? Pagbigkas ko yan. Bibigyan kita ng jacket po. Yan, meron na po. Meron na pong jacket. Magbaba kayo, guys, para makatamsak ako sa mga premiere nyo or LS na Pikachu! Hello, Pikachu! Mega shoutout sa'yo. Thank you so much sa iyong pa-cute face dyan. Bigyan kita ng jacket. Yan, mega shoutout sa inyo lahat. Naglilista ako baka sabi niyo hindi. So, yung entry nyo na to, paulit-ulit ako. Konting share lang ni host. Sa July 2, may palaro tayo. Hello guys. Enter 3:30. Alaga ko. Busy siya sa iPad. Busy ako sa LS ko. Diba? Big Buba. Bulba? Ewan ko kung ano yan. Tama ba? Si Kuya siguro yan. Yan, may jacket na po. Big Bulba. Diyosa ng hangin. Thumbs up. Thank you so much, Diyosa.
Yan, si Joseph po ay magbe-birthday. Kailangan niya ng kantahan ng happy birthday kasi batang-bata na siya. Hello, Junior! Umalang aking brother. Ang kanyang alagades nandyan. Thank you so much, brother. Ano pang ginagawa mo dyan? Pindutin mo na yung sign of dollar. Diyos na lang apo! Bala ka, hindi na kita lalagyan ng ng jacket. Diyos na lang apoy. Pero nililista ko lahat Hindi ko na yata ililista si Kuya, Junior Umalla. Pero ililista ko pa rin para wala namang Diyos ng apoy, salamat sa patamsak mo, sabi ni Nightboot. Diyos ng lupa. Hello, Nitro. Ang kuya yan. Nitro. Diyos ng lupa. Naglilista ko baka akala hindi. Pascal Gala. Shih Tzu cute. Hello, Jay! Mega shoutout sa'yo. Salamat po. Jay Jane. Tama ba? Jay Jane. Shih Tzu cute. Yan, magbaba ka ng bahay mo, Jay. Baka may premiere ka dyan. Susulat na rin kita para sa yung entry. Ang entry na to is para sa July 2, ang aking konting share ng blessings. Ang mapapanalunan nyo is WH, Gcash, banana, ano pa ba? WH, Gcash, load. Yan. 4. Kaya kailangan dikitan nyo si Mr. Design Dikilay, ang aking brother na nasa Saudi. Pag hindi nyo dikit, hindi siya magbibigay ng banana. Char. Buti ka ng manok. Bito ka ng manok. Si kuya yan. Abdo mo. Hindi ko na ililista yata yan, kuya. Oh my God. Lobat ako. Saglit. Ba tayo, guys? Lobat tayo, lobat. Yun. Yan, mag-share sa inyong lahat. Diyos na ng kilay.
做完放膽試，要先收護受損每一絲，交輕盈生活系列。Activate 白金版益生元含量全港No.1，方便便利嘅配方。Malanding host si Josa. Malanding host si Josa. Lagyan ko ngayon ng jacket. Ganda ka. Ayo, isulat nyo, i-type nyo lang ang ganda ka. Ibababa ni Nightbot ang inyong bahay. Yan. Ganda ka. Malanding host si Josa. Malanding. Ang pangit naman yan. Share lang ako sa iyo. Hello, Henry. Henry. Si aking brother.
magka-shoutout sa'yo. Lilista na kita. Ano yung binaba mo, Premier? Okay. Punta na ako. Ano ba yan? Dikit na pala tayo. Okay, dito na ako. Panoorin ko lang. Sige, ipin natin yung binaba mo. 我用雪板修路好，抗油光，依然首創雪巴冰冷霜。 Always welcome po. Dali, abot tayo ng 10 papalaro ako. Yan, tapos na po. Thank you po sa patamsak mo. Wilma Erlandes. Yan, may entry ka na po. Sige, palaro tayo. Pinoy Henyo. Ulit. Ano ba? Sige, type Y. Load. Para makarami tayo ng palaro. Kung ayaw nyo ng load, WH. Dali. Type Y sa gusto maglaro. Ano ba? Hello? Ano po bang games nyo? Pinuhin nyo po. Pinuhin nyo po tayo. Tapos, kung gusto nyo ng load, 20 pesos. Para makarami tayo. Wala pang serious, wala pang sahod. Malaking bagay na po yun. Thank you. Hello, Lani. Tapos, kung ayaw nyo po ng load, ipi-play ko na lang kayo, okay? Yan, Diyosa ng YouTube. Yan, si Diyosa po ay mag-birthday. Open po siya sa sponsor, WH or load, GCash. Pwede po, tinatanggap po namin. Mag-comment lang po kayo na isa kayong sponsor. Lilista ko na po. Thank you po. Yan, si Agum. Agum Vlog, hello! May shoutout sa'yo. Sige, type Y na, dali. Para umpisa na tayo. Pinoy Henyo, type Y. Y. Sa gustong sumali, okay po. 20 pesos load. Tapos, pag ayaw niyo po na load, WH po, okay? Diyosa ng Batyo. Yan. Sige, lista ko na yung mga comment niyo. Sige, type Y na po tayo. Diyosa ng liwanag. Yan si Diyosa. Pinahin niyo tayo Wala pa rin ka type Y. Ayaw niyo maglaro.
Bala kayo, ayun nyo. Hello, Wilma. Salamat po. Salamat po sa pagstay. Yan, nakapin po yung bahay ni Wilma. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, baka naman. Mr. Zoo, may shoutout po sa'yo. Salamat po sa patamsak mo dyan. Diyos na liwanag. Yan, may shoutout pa. Angel Roblas TV. Dan tamsak po from RCBC TV. Thank you so much. Vergara, may shoutout. Ito na po tayo. Continue na po natin yung hindi natin na-continue kahapon kasi po dumating po ang amo ko. So, type 4 na tayo. Dali para makapaglaro na tayo habang nagsusulat ako ng entry nyo. Type 4 na po tayo. Pinuhen nyo po tayo para mas mabilis. Ang premium nyo is 20 load. Okay? Kung ayaw nyo ng 20 pesos load, WH na lang. Okay? 10 oras na WH. Okay? Yun lang yung kaya ko. Para makarami tayo ng laro. Madali lang to. Sige, type Y. Dali. Meron na. Meron na kayong huhulaan. Kinuhin nyo Go. 20 pesos load o kaya WH. 10. Yan, salamat sa inyo mga patamsak. Diyosa, ang aking kuya, sa mga RCBC TV, yan, salamat po sa inyo. Mega shoutout po sa inyo. At more blessings. Ganun din po kay Ma'am Wilma, kay Yaya, kay Vergara, kay... Sino pa ba yun? Kay J. Jenny, Sitsu, Metro, kay Lani, kay... Sino pa yun? Kay Rayoso, yan. Thank you po sa inyong lahat, sa inyong pag-tamsak sa akin. Hi, Sri! Mega shoutout sa'yo. Laro na tayo, dali. Pinuhin nyo, ito na siya. Hula na. Tanong kung ano to. Gusto ko lang yung entry niya. Ayaw nyo maglaro. Ayaw nyo na 20. Bala kayo. Ayaw nyo na 20 pesos lang. Tamsa, hello, Diyosa. Thank you. Yay, si Diyosa. Pinudpod na ako ng tamsa. Yun sumusulit Isa po akong sponsor kay Diyosa. Kaya kung sino pa pong mag-i-sponsor kay Diyosa, kasi po, magbe-birthday po yan. At open po for sponsor yan. Kahit anong sponsor nyo, basta bukal sa puso nyo, open na open po siya. At pwede po kayo mag-comment sa akin kung gusto nyo mag-sponsor para sa kanya. Yan, thank you so much po. At kung hindi naman po, okay lang din. At salamat na rin sa inyo mga patamsak. Yan. Share lang ng blessings. Para more na sinishare nyo po yung blessings nyo. More po na dumarating ang inyong mga blessings. Hello, Ka. Tama ba? Tamsak. Hello. Thank you so much. Good morning. Good morning to. Yan, may entry ka na, Ka. Pinihin nyo tayo. Dali, ayaw nyo maglaro. Ayaw nila ng 20. O sige, 30. 30 pesos load. Dali. Aba, natawad pa kayo ayaw nyo na ng 20. Gusto nyo puro 50. Ka, thank you so much, Ka. Tama po ba yung pagbigkas ko? Yan si Diyosa ng teknolohiya. Salamat talaga, Diyosa, sa yung patamsak. Nakarami na ako ng tamsak sa'yo. Salamat. Happy birthday to you. Magpakain ka sana. Hello, Aisa. Sorry kahapon sa inyong lahat. Kasi dumating po ang ating amo. Kaya naputol po ako.
Yan, Tamsak Dan host. Aisa, salamat. May entry na ulit ikaw. Pinihayin niyo po tayo. Dali, hula na. Ito, oh. 30 load or WH. 10 WH or 30 pesos. Okay? Dali lang to, dali. Okay lang ho. Salamat. Diyosa ng hayop. Yan, si Diyosa is marami po yung alagad. Kaya pumunta kayo pag nag-LS yan. Ganun din si Mr. Design. Di kila yung aking brother. Marami silang ibibigay sa inyong banana. Sila po ang aking sponsor din. Si Diyosa po is WH yan. At ang aking brother is banana. Walang kaalam-alam po si Diyosa na sponsor ko siya. Kaya kung may mananalo po ng WH, siya po ang magpi-play sa inyo. Wala po siyang laptop. Wow, naman sabi niya. Joke lang. Kaya daw niya yan. Tabala siya. Hula na. Ayaw niyo manghula. Busy kayo. Ano, busy lang. Hula na. Tamsak po, I love you. I love you. Thank you so much. I love you sa yung patamsak dyan. Yan, meron ka na ring entry ulit. I love you. Tandaan nyo yung mga alagad nyo sa July 2 Yan, si Diyosa, talagang may Diyosa yung mga mga alagad niya. Kaya hindi nyo yan masasalisihan. Bagay po ba? Bagay? Hindi. Dali, tanong pa. Pinuhayin niyo tayo, ha? Bagay, hindi. Pagkain? Oo. Hayop, hindi. Pagkain. Hayop, Tamsak Dan, Rosely, thank you so much sa'yo. One words. Oo, one words. Tagalog. Opo, Tagalog. Diyosa ng Facebook, thank you so much. Pagkain. Nahulaan na, pagkain. One words, Tagalog. Okay? Yan na. Biko. Hindi. Saging. Hindi. Si I love you lang sumasagot Siya lang ang gusto ng WH. Kanin, ulam, hindi. Diyosa ng TikTok, ayan. Kalamay, hindi. Rosely. Yan, may ka-shoutout sa'yo, Rosely. Kalamay, sardinas, hindi. Ayaw nila, ako na lang. Oo nga, I love you. Ikaw na lang. Dali, ikaw na lang manghula. Hindi mo nang hula ka ng hula na sila. Mangga, hindi. Gusto ko lang si Rosely. Rosely Alfonso. Kalamay, sardinas, mangga, harang, tol, Linkin. Hello, Kuya Linkin, may shoutout sa'yo. Santol, prutas ba? Prutas ba? Oo, prutas. Tamsak, bawang, sibuyas, baboy, manok. Kuya Linkin, hello, may shoutout sa'yo, kuya. Salamat sa yung patamsak. Yan. Chico, ponkan. Hindi. Ubas. Madali lang to. Bahala kayo. Makopa. Hindi. Ubas. Hindi. Lanzones. Hindi. Strawberry. Hindi. Kasi na ilong. Mansanas, dalandan, hindi po.
Rambutan. Hindi. Pakwan, hindi. Single vlog. Hello, Kuya Linkin. May shoutout sa'yo. Yan, si Kuya Linkin po ay nasa Malaysia. Dikitan niyo po yan at napakabait na host yan. Kuya Linkin, naglalaro kami. Pinoy Henyo, Prutas, Atis, kay Mito. I'm in. Yan. Thank you so much, Kuya Linkin, sa iyong time. Aratiris, hindi. Pakwan, hindi. Lemon, hindi po. Hula-hula time. Kesa? Musta host? Anong pahula? Kuya, Prutas, dali hula na. Kesa, Bayabas. Hello, Lani, may ka-shoutout sa'yo. Hula ka na, dali, Prutas. Liem. Hindi. Di Mr. Dikilan, yan po ang aking brother. Nandiyan na po siya. Siya po ay nasa Saudi. Siya po ang ating sponsor ng banana. Kaya dikitan niyo po yan. Kalamansi, hindi. Dragon fruit, hindi. Langka. Dragon fruit. Ulit-ulit ako yung linkin na. Unlimited. Avocado, hindi. Malaki lahat ang pangailangan nila, ni. Yan, idol daw, kuya. Yan. Santol, hindi. Kiwi, hindi. Naku, hirap. Durian, hindi. Madali lang yan. Kaya niyo yan. Kayo pa? Kaya niyo yan. Coconut. Coconut, hindi. Coconut, aratiris, duhat, durian, kasoy. Wait, may nanalo na po. O, tingnan nyo. Siya yung nangunguna kanina. Ayaw nyo magsihula. May nanalo na po. Si I love you, kasoy. Yan. Kasoy. Balimbing. May balimbing ba ng prutas? Kasoy tayo, kasoy. Yan, 30 load. Ibababa ko po yung page ko. I love you. Yan, si Kuya Linkin, kasoy, mani. Tapos na, Kuya Linkin, talo. Si Lemet. Yan, sa I love you. I love you. Mag-ano ka dito, ha? Wilma, hello. Yung nakapin po si Ma'am Wilma. Dikitan niyo po yan. At napakabait po nating host yan. Magbakas lang po kayo. Babalikan niya kayo. Balinghoy. Ano yung balinghoy, Kuya Linkin? Kamote. Yan, ibababa ko yung page ko. I love you. Jendy Vlog din. Jendy Vlog din sa Facebook. Yun. I-type mo lang din yung Jendy Vlog sa Facebook. Mag-comment ka. Paki-like na rin yung aking page. Yan. Para dun ka na mag-PM ka na ngayon. At ano bang gusto mo? WH or Gcash? O sige, Gcash. Bigay mo sa akin yung number mo, ha? Hintayin kita. Jendy rin sa Facebook. Yon ang i-type mo. Makikita mo yun. Naka-yellow lang din ako. That is my favorite color. Yellow. Makikita mo sa Facebook automatic. Okay, next tayo. Next palaro tayo. 1 hour lang ako, guys. So, ito 20 pesos or WH ulit tayo. Okay. Hula, mabilisan, makinig. 1, 2, 3. Gcash na lang, sis. Okay po, okay. Mag-PM ka na po sa akin, sa aking page, sa Facebook. Jendy Vlog din po. Ay, sa to. Ikaw pala yan. Ikaw pala yan. I love you. O, sige, PM mo ako, ha? Yung number mo. May-PM ka na sa akin, di ba? Thank you, Aisa. Okay. Aba, mas siniswerte sa I love you, Aisa. Okay, next tayo ulit. 30 ulit para sakto 60, okay? 30 ulit tayo na load. At ang huhulaan nyo ay dudugtungan nyo yung aking sasabihin, okay?
Dudugtungan nyo. Kagaya nung kahapon. Dugtungan nyo lang. Ipipin ko siya. I-unpin ko na muna yung kay Ma'am Wilma doon. Kasi magpipin tayo ng huhulaan nyo, ha? Huhulaan nyo ulit. Ano ba? Ang hirap pag-isip. Ako ay wag na lang yun. Wag na lang yun. Pabilisan lang naman to. Mag 1 hour naman na ako eh. Kung nanonood kayo ng vlog ko, doon ako kukuha ng tanong sa aking vlog. Maya na lang kita PMOs. Okay, Aisa. Thank you so much. Momo chup chup. Saglit. Kukuha tayo ng isang mabilisang tanong. Ready na? Mag-type na kayo. Ready na kayo ah. Type Y. Dali. 30 po ulit. 30 na load o kaya po WH ang yung mapapanalunan. Okay? Wala pala yung ano. Ano kaya? Oh, si I love you ulit na una oh. Saglit ah. Kinuha ko lang to sa ano ko, sa mga upload ko ha. Ano yung pinalitan ko ng version yun eh. Yung kinanta ko. Imbis na hello, lagad ni Perez. Hello. Imbis na Mary Jane yung kakantahin ko, pinalitan ko siya ng anong pangalan. I-type niyo yung pangalan na nilagay ko doon sa Mary Jane. Nanonood kayo ng aking mga upload, alam niyo yan. I-type niyo na, panalo na kayo ng 30 load or WH. Hindi, Mary Jane, hindi. Pinalitan ko siya ng pangalan. Imbis na Mary Jane o Mary Jane, pinalitan ko siya. Ano yung pinalit ko? Anong pinalit kong pangalan? Nasa upload ko yun. First time kong ginawa yung kumanta ko. Lani siya. Sino yan? Hindi. Lanin. Hindi pa. Dapat kompleto. Hindi Lani lang. Hindi Lani. Sige pa. Naghanap kayo, no? Naghanap kayo sa mga upload ko, no? Dali. Dapat kompleto. Hindi lang Lani. Meron na kayong premyo agad-agad kung nanonood kayo.
O Lani, hindi. O Hakil. Ano yan? Ano yan? Ano Hakil? Pumunta pa kayo sa mga upload ko ha. Hindi kayo nanonood. Ang dadaya niyo, hindi kayo nanonood. Ano? Dali, wala. Mag-1 hour na tayo, mag-end na ako. Ano yung kinanta ko? Ano yung pinalit ko sa pangalan na O Mary Jane? O Carol? Oh, Carol! Ay, hindi nyo alam. Bala kayo. Magbibilang na ako. Saan mo kinuha yan, Rosalie? Oh, asawa ko. Ano yun si Agong? Asawa ko daw. Ala, hindi sila nanonood. Wala na. Wala na talaga, hindi kayo nanonood. Ano yung pinalit ko dun sa O Mary Jane na pangalan? Kinanta ko yun para sa kanya kasi nag-request siya. So, giliw ko. Wala magawa si Rose. Di ayaw niyang tumingin dun sa mga upload ko. Kaya nagsasabi na lang siya ng kung ano-ano. Very good. Tinatamad. Ayaw niyo tumingin. Madaya kayo. Dali na, matatapos na tayo. Yun na lang pahula ko. Tapos, thank you so much sa inyo. Sino na? Oh, si Paris na naman nanalo. Siya na lang lahat. Panalo siya. Melanie. Yan. Melanie. Yay! Congratulations! Galing-galing! Yan, si Rose di tama. Hindi tumitingin. Yan, siya na naman po ang nanalo, si Aiza. Yan. Thank you so much sa inyong participate at sa mga patamsak. So hanggang dito na lang tayo kasi meron tayong trabahong dapat isikasuhin para hindi tayo naabutan ni Amo. Diba? Mas mag-aga ako ngayon nag-LS. So bukas ulit, meron na naman tayong pa-entry hanggang maging July 2 yan. Para naman po sa inyong lahat at para sa mga dyan, nag-participate. Thank you so much sa inyo. Si Roslyn, si Aiza, si Kuya ko, si Josa, si Lani, si mga hindi ko nabanggit pa, Kuya Linkin, yan. Thank you so much sa inyo. At least, nakaraos na naman tayo sa panibagong araw. Yan. Lagi po tayo mag-pray at mag-ingat. Mag-ingat po kayong lahat. Thank you so much. More blessings. Hanggang dito na lang po tayo at walang forever, tamsak dan host. Yeah, thank you so much po. Mapol pa po kayo. Mag-i-end na po ako. Salamat po sa patamsak mo. Pahabol. Ano pong pahabol mo? May premiere ka po? Sige po, ibaba mo na. Walang forever. Thank you. Sige na, ibaba mo. Dali, pupunta na namin. Puntahan muna natin, guys. Baka may premiere si walang forever. Baka naman. Yan. Aski Love. Aski? Sige, lista ko pa kayo. Lista ko pa yun. Walang forever. Meron ba kayong mga premiere? Yan, may entry na kayo ha. July 2 yung ating pagbunat sa mga entry niyo sa akin. At kay Josa, kung gusto niyo mag-sponsor, open pa siya sa sponsor. Mag-comment lang kayo dyan. Tamsak po. Wala. Hi, Shasha. Hello, mega shoutout sa'yo, Shasha. Pa-end na kami, Shasha. Okay lang ba? May entry ka na rin sa akin, ha? Bukas ulit tayo. Kasi tinuloy ko yung na udlot kahapon. Ninja host, pwede pa entry. Oo, lahat pwede nyo ipa-entry. Para more winning kayo. At kung gusto niyo naman mag-share, kung kayo laging nananalo, pwede nyo naman din i-share. Dali, meron pa kayong itatamsak dyan. Ililista ko na rin. Yan, kailangan ko ikaw. Kailangan ko ikaw. Yan, okay? Sino pa yung isa? Si Shasha. Shasha.
Ilagay nyo lahat ng yung mga alagad, pwede po. Tapos, kung gusto nyo i-share sa ibang tao, pag lagi kayong nabubunot, pwede naman, di ba? More sinishare nyo yung blessings nyo. More na tumarating yung blessings sa inyo. Kaya yung i-share ko is bukal sa aking puso na walang alinlangan. Oh, alinlangan na mga alagad ko sa iyo, host. Salamat, Aisa. Ikaw, day mo ngayon, ha. Ikaw ang nanalo lahat, ha. Thank you, Aisa. Si Aisa po is laging nandyan. Si Rosalie, yan. Lagi silang nandyan pag ako ay naka-LS. Kailangan ko ikaw. Yan. Okay na. Wala na kayong mga alagad. Mag-end na tayo, guys. Thank you so much. At nag-iingat kayong lahat, ha. Lagi kayong mag-pray na matapos na tong virus na to para makapag-bakasyon na tayo. Sino yun? Berjok, Tamsak Dikit Host. Yan, thank you so much. Lista ulit natin yan. Mga alagad nyo, tandaan nyo, ha. Berjak. Ano yun? Berjak. Berjok. Loko tong ano, ha. Alagad nyo, ha. Berjok. Yan. Nilista ko na. Ang dami na nito. Tapos isa-isahin ko pa yung gaganon. Ipo-fold para mas maganda. Okay na? Wala na kayo lagad? End ko na ba? Thank you, guys. Thank you so much. Mag-ano na ako ng dinner. Pupunta pa kami sa babae. Bye-bye ho. Sila PM mo ko, Aisa. Thank you so much. Wala na ba? Yan, naka 60 na tayo ni Tamsak. Thank you. Bye-bye.